Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. Yes, it's me again, Melvin Aviles. So today's video po is ituturo ko sa inyo kung paano mag-download ng video clip, then mag-download ng mga background music na walang copyright. Kung nagtataka kayo is saan ba nakukuha ng mga YouTuber ang mga sound effects nila na walang copyright, ito lang po yung technique kung saan sila nagda-download na walang copyright. Then bago po muna natin umpisahan ang video na to, huwag muna ninyong kalimutan mag-subscribe, mag-like, then pindutin na rin ninyo notification bell dito sa baba para ma-update kayo sa bawat video kong upload. Guys, and welcome back to my YouTube channel. Yes, it's me again, Melvin Aviles. So today's video po, ang ituturo ko po sa inyo na tutorial is kung paano po mag-download ng video clip katulad po na ginagamit ni Chokes TV or kahit sino man na gumagamit po ng video clip katulad ng mga video clip ni Babalu at saka kahit ano pa po. So first na gagawin po natin bago po ninyo ma-download is punta po muna tayo sa YouTube apps. So punta po tayo ng YouTube apps, dito po natin mahanap or makikita ang ida-download nating video clip. So search natin Babalu video clip. No copyright. Sa totoo lang guys, palagi pa ako naglalagay ng mga ganyan na no copyright para mas-secure ka po na no copyright po talaga ang ginagamit ninyong video clip. So katulad po nito, dito po tayo maghahanap ng video clip natin na no copyright. So download natin tong no copyright popular name clips for video editing. Download tayo dito ng maliit na clip ng video natin. So wait lang katulad dito. Ang gagawin po natin dito is pindutin lang pong share then copy link. So kapag na-copy link na po natin yan na video clip na yan is labas po tayo ng YouTube channel, balik po tayo sa home, then punta po tayo ngayon sa Chrome. Then, kapag andito ka na po sa Chrome, search nyo po ang MP3 converter. So, wait lang. So, copy-paste lang po natin dito yung link na nakinapin natin sa YouTube. Then, ilipat natin sa MP4 kasi nga po, MP4 meaning video clip lang po ang i-download niyo. So, i-convert na natin as video. Karaniwang po dito po nagda-download yung mga YouTuber, and kasi nga po kapag dito ka po nag-download sigurado na no copyright po talaga. So download na natin. So na-download na po. So back na natin sa gallery natin. So tingnan natin sa gallery natin kung andito na. So punta po tayo dito sa download. So ito po yung andito na po ang video na yes, andyan na po yung video na kinuha natin sa YouTube. So kung gusto pa po ninyo mag-download ng another video, again, punta po kayo ulit sa YouTube, then hanap po kayo dito ng mga video clip na maliliit ni Babalu, yung mga maliliit na video clip. Hanap po tayo, wait lang, hanap tayo dito, pwede naman po kayo mag-download ng marami, yung 10 minutes, tapos ikat na lang ninyo. So, ako kasi, ito, download natin tong Babalu Funny Sound Effects. Hindi totoo yan, Babalu lang yan. Hindi totoo yan. Bola lang yan. So, another po, share natin po, pindutin po natin ulit ang share, then copy link, labas po tayo ng YouTube, balik po tayo ng Chrome. Then kapag binalik po natin sa Chrome is ganito na lang po ang gawin natin. Yes, mag-automatic po yan, mawala po yung kinapi-paste natin kanina. So, copy-paste po natin ulit, lagay natin sa MP4 at saka guys, for sure ninyo na nakalagay po sa MP4 kasi minsan po is hindi ninyo na ipipindot ang MP4, magiging MP3 yan, magiging ano lang po yan, sound effects, yung hindi po yan video clip, magiging music lang yan or sound effects na sinasabi ko. So pindutin na natin ang convert.
So minsan guys, dito talaga ako na-download kahit din mga sound effects. Pero minsan nagda-download din po ako sa MP3 Juice. Siguro alam naman po ninyo yan. So another, pindutin po natin ang download. Then, kung nakikita natin dyan sa taas is napakabilis mag-download. So balik tayo sa gallery. Wait lang, hindi pa nag-convert. Ito po. So ganyan lang po. Hindi totoo yan. Bola lang yan. So, ganyan lang po kabilis mag-download ng video clip na ginagamit ni Chokes TV or kung sino mang vlogger na gumagamit ng video clip. So, itry naman po natin yung mga sound effects. Punta po ulit tayo sa YouTube. Then, try natin ang sound effects natin. Search tayo ng sound effects. So siguraduhin po ninyo na may nakalagay po na no copyright, kasi minsan is yung nakukuha natin mga sound effects is may copyright po talaga, kaya siguraduhin natin na walang copyright para sigurado po tayo kapag try natin tong point. Sige, ito na po. Then back po kayo ulit sa MP3 Juice. Hanapin po natin ang MP3 Juice. Then slide lang natin ng konti kasi mag-automatic naman po yan mag-back. So pagtapos po ninyo yan is i-paste po ninyo dito sa may convert. Then pagkatapos wag na po ninyo ilipat sa MP4 kasi kapag nilipat ninyo yan is hindi naman po talaga yan a video clip. So dahil sound effects lang yan, MP3 tayo. So convert na natin. So download natin. Pindutin lang po yung download. Then wait natin, kung napapansin yung check agad, mabilis lang po mag-download. So pakinggan po natin yung toink. Ito po yung yes, napakabilis lang pong humanap ng mag-download ng sound effects. So guys, dito na po nagtatapos ang aking YouTube tutorial, and sana po nagustuhan ninyo ang aking tutorial ngayon, and sana po nakatulong sa inyo tong tutorial na to. At wag lang po ninyong kalimutan mag-subscribe, mag-like, and pindutin na rin po ang notification bell para ma-notify kayo sa bawat video ko upload. And pa-subscribe na rin po pala ako. Ang second channel ko po is Melvin PA. Then ang pinaka main channel ko po is Melvin Vlog TV. So ilalagay ko po sa description box yung mga link na yan para po mag-diretso na po kayo pagpindot ninyo. So paalam!